Papasok bilang paglabag sa Anti-Terror Law o Republic Act 101479 ang mga pagbabanta ni Vice President Sara Duterte kay President Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Department of Justice Undersecretary Jessie Andres. Meron po tayong batas na Anti-Terror Law. At tignan niyo po ang Section 4 describing the acts of terrorism. And one of the acts defined there as punishable in Section 4 of the Terrorism Law is when one engages in acts intended to cause death or serious bodily injury to any person or endangers a person's life. Yan po ay nakasaad klaro sa ating batas. Matatanda ang sinabi ni Duterte na may kinontrata na umano siyang tao para sa assassination ni PBBM, ni First Lady Liza Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez sakaling ipapatay raw siya ng Pangulo. Tandaan niyo po na ang banta sa Pangulo ay isang national security matter. Can you imagine a situation where the Vice President is accused of plotting against the life of the President and then the President actually dies? Will the people accept the Vice President to succeed the President when he is even under a cloud of doubt how she would accede to power? So napakaseryoso po yan. At nakakatakot po yung senaryong yan na mangyari sa pagbabanta ng ating Pangulo. Ayon pa kay Andres, paano magagampanan ng Pangulo ang kanyang obligasyon kung mayroong banta sa kanyang buhay? Mahihirapan po. The work of the President will be impeded by this serious death threat. And that is why it has to be addressed immediately. It has to be quelled at its inception. Hindi po tayo papayag na magkaroon ng senaryo na magkakaroon po ng delikadong sitwasyon ng ating Pangulo dahil siya po ay halal ng bayan. Dagdag pa niya, ang pagbabanta sa buhay ng Pangulo ay pagbabanta sa buhay ng lahat ng mamamayang Pilipino. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.